guys, tutorial ko ngayon yung Marlboro promo. Just watch! Una, syempre pupunta ka lang sa browser, any browser, Google, Mozilla, Firefox, anything. Tapos type mo lang marlboro.ph. After nyan, kung wala ka pang account, sign up lang. Dito sa Marlboro, dapat 18 years old pataas ka. Kung hindi man, edi yung iba nyong kamag-anak or kakilala, basta alam nila. Tuturo ko kung paano mag-fill up nito. Syempre, ang una natin gagawin, i-type ang first name nyo. Kunyari, Juan. Last name. Then, birthday nyo. Contact number, dapat active yung contact number nyo kasi dito magte-text ng code si Marlboro. Then, email address. Ito rin yung email address na active. Yung talagang ginagamit nyo kasi pag nanalo kayo, dito sila magsesend ng code. Province. Yan, madali lang yan. City. ID. Sa ID, pwede ang primary, secondary, kahit school ID pwede. Ayan, may birth certificate, cedula, okay lang. Upload nyo lang yung picture or kung may picture na kayong screenshot, okay na, upload nyo na lang. Pagka-upload, ilagay nyo lang yung brand preference nyo. Kung gumagamit kayo ng Marlboro, pumili lang kayo kung alin dito. Kung hindi naman, kahit ano na lang i-select nyo. Sa referral code, wala nang ilalagay dyan. Sa password, kailangan may isang malaking letter. Then, kauntian na yung 8 na characters. Dapat 8 pataas. Tapos may isang number man lang. Okay na yun. Tapos confirm nyo lang yung password. I-type nyo lang ulit yung nilagay yung password. Click nyo lang I agree, check. Tsaka yung I'm not a robot. Then, enter nyo na yung sign me up. May account na kayo sa Marlboro. After nyan, login nyo na yung Marlboro account nyo. Email address at password. juandalacruz1@gmail.com. Huwag niyo kalimutang i-like, subscribe, at i-click ang notification bell at i-share ang video na to. Login nyo na yung account nyo sa Marlboro. Yan. Ginamit ko muna yung account ko para may points na. Yan yung pwede nyo mapanalunan, kotse at bike sa grand prize. Oh, di ba ayos? Ilalagay nyo dito sa unique pack code ay yung nasa ilalim ng kaha na makikita. Yan. Type nyo lang dito sa text box. Itong unique pack code na to, hanggang 3 beses kayo pwedeng mag-enter. May kalakip tong 200 points kada tamang code. Yan. Tapos click nyo lang I'm not a robot, then enter. Yung points na yan, ginagamit yan dito sa baba. Mamaya ituturo ko. Yan, may 200 points na tayo. Yung points na yon, pwede pang madagdagan pag ginawa mo tong mga task na to. Pwede kang maglaro, maglagay ng code, manood ng mga video, magsagot, and then i-update yung mga information nyo dito sa Marlboro. Daily login, may kalakip din points yan.
Yan. Sa points, pwede nyong gamitin dito sa instant prize lottery. Hanggang 3 beses lang sa isang araw pwedeng maglaro dito. Papanalunan nyo ang Rudy Project Backpack, branded bamboo wristwatch, eco-friendly wireless earphones, eco-friendly wireless headphones, eco-friendly branded laptop, Rudy Project Backpack, at ito ang masaya, Shopee 1,000 e-gift voucher at Lazada 1,500 pesos e-gift voucher. Try natin. Click lang ang spend points. Okay na, ayan na, ayan na. Sana manalo. Oops, try again. Pag hindi nanalo, may kalakip na points na ibinibigay. Siyempre yung points na yan, pwede nyo pang itaya dito. O, try ulit natin. Oops. Ang saya kung mananalo tayo dito. O, diba madali lang sumali dito sa Marlboro promo? Thank you for watching! Sali na!